You. Yo, what's up? Nandito sa Cabanglasan, baby. Nice. Ano basta nasa mga probinsya mas lilit itong mga kuwan? Mga building. Chill tayo, di ba? So, alas 2:33 pa. Ang sound system na pa sa gawas. Yung pa yung basketball. So, muset na pa na yun. Alright? Hello. Adi ay? Kailangan ng kilin mo. May ginagawa. Nagahapon dahil yung buwan. Wow, kami sir. Ako. Wajan, kawai. Puro na ta sa Hall of Justice din. Medyo dagay ka motor dire. So niya mo na itong tanahon kung malingaw ba na itong mga taga Cabanglasan. Salamat ay ka Mayor Renante Nocando. 2,000 years later. Buhaton ba? Alright, time check, alas 6:40 na. Sa tayo oras niya abot? 1? Alauna. So puro dugay-dugay gino. So wala kay may good ingon gyud niya dagay pagkaon no kung imong tanahon. So nag-basketball pa man ko kanina. So karon mo pay pagtaod sa sound system. So among i-check karon kung ready na ba. Okay, so sound check sa among mga. For the meantime, asam portahan. Kana ang asawa kung aya mo hawa aya pamangihi. Let's go, baby. Ano pa rin ang pandali? Ulan ba no? Raining outside. Raining outside. Saan ka ba? Ata kiko. Pag-inom ko rin mo kami. Ha? Ibe kaya mo itong solution sa mga sila na una. Ito itong gamit na kami. Ito itong gamit. Put your hands. Malamay pa. Tingnan mo siya, kung mas mayo pa ba eh?
moments later.